tawag doon, habang naglalaba ako, narinig ko yun, naglalaba ako. Pero dito, habang nag-ikot-ikot yung labahan ko doon, nagsa-sound strip naman ako dito. Kasi, syempre, walang magawa. Tawag doon, walang paso, kaya mag-video tayo guys, mag-video tayo. Gusto ko mag-mukbang, pero wala pa akong ganang kumain, kaya linis-linis na ako dito sa bahay para pagkatapos at gusto ko nang kumain, papadeliver na lang ako if pagkatapos ako lang talaga mag-sunstrip ng Bisaya. Bisaya ko, irespeto ko. Ang ganda pala na kanta ng Bisaya. Ngayon ko lang na nakita dito sa YouTube lang din naman ito guys. And then dito yung higaan ko gulo-gulo pa kasi naglilinis pa ako. Yung kusina ko tapos na. Tapos yung labahan ko habang nag-iipot, dito lang muna ako pahinga-pahinga habang nasa sound strip. Hi guys, ang ingay dito sa head, grabe. Tapos ayan, tapos na ako. Inayos ko lang ang aking mga gamit. And then, ang aking kusina. Nilagay ko ulit yung lamesa ko dyan. Tapos yung ito, yung mga essential ko. Tapos, ayan. Sasri pa rin ako. Okay natin yung ilaw dito. Ang tawag doon, sobrang mailaw. Patayin muna natin ito. Patayin muna natin. Ayan, hindi pa rin tapos ang aking labahan. Inaanay ko lang na ang labahan. Tapos babalawan ko na. Tapos isasampay. And then, pagkatapos malilig ko na ako. Pagod ako. Kasi, andun siya sa kapatid ko. Doon muna siya sa kapatid ko kasi, ang tawag doon biglaan kasi biglang umaalis ako, biglang wala siya maiiwan, ayoko siya nag-iisa dito. Doon naman sa kapatid ko, may dalawang aso ang kapatid ko. Sa girlfriend niya yung isa, tapos yung sa kanya. Tapos, yung sa akin, baby pa yun, kaya ayoko muna siya mag-isa kasi yung tawag doon, naawa ako pag nag-isa siya. So, doon ko muna siya nilagay. At saka, nabaksin na yun. Ibabaksin na yun. Kaya, at least, may makasama siya. Hindi siya, ang tawag doon, hindi siya malulungkot. Kasi dito ako lang ang kasama niya. Malulungkot siya. Ano na lang, pag medyo, mag 5 months siya, ganun. Para, medyo malaki na kasi. Okay naman siya dito, tawag doon. Okay naman siya dito, masaya naman siya. Kaso lang, naawa pa rin ako sa kanya. Gusto ko pa rin siya may kasama. Tsaka, naawa-awa ako pag iniiwan ko siya. Syempre, 2 months pa lang siya. Hindi ko lang pwedeng dalhin mo saan-saan. So, dinadala ko na siya sa work. Kaso lang naawa ako kasi nalalamog siya. Kakakarga ng mga tao doon. Kaya, wala pa siyang vaccine noon. Kaya, tawag doon. Naawa ako sa kanya. So, ang ginawa ko, sa kapatid ko muna siya kasi doon, mababantayan siya, napapakain siya ng maayos. Sa akin, napapakain ko naman siya ng maayos. After 4 hours nga, pinapakain din. Kaso lang, ang tawag doon, parang may kulang pa din, na malungkot pa siya kasi wala siya kasama aso. Kaya, tawag doon, muna siya. Kasi, naawa ko sa kanya. Ayun. Isang load na lang yung sa washing machine ko and then magtawag doon, babaluan ko na. Tapos, kain nila kaya ako kasi wala nang magbaluan. Ayan natin.
Ayan guys, kakain ako kasi parang nagutom na ako. Parang naman, pero hindi naman gutom na gutom. Kasi ako dati gusto ko gutom na gutom ako kumain. Etong chicken, garlic chicken, ininit ko lang. And then with rice, kasi rice is life. So, kain lang ako kasi gutom na at saka pinapa ako ng gamot. I'm done na maligo. And then, magpapatuyo lang ako ng buhok. Tapos, saka ako matutulog. Tulog sleep na naman. Diyos ko. Tapos na ako maglaba, tapos ako maglinis. Love. Ang sarap talaga pag tapos na maglaba, tapos na maglinis. Ang sarap sa pakiramdam. Sobrang sarap. Kaya nakapangtulog po din ako. Pero nanood ako ng TV. Ayan. Nanood lang ako kasi tawag doon. Habang inaayos ko yung buhok ko. So, good night guys. See you later na lang. Continue ko na lang tomorrow. Hello everyone! It's Monday at wala kaming pasok at umuulan ng malakas. Pero dito sa kwarto ko mainit. Ewan ko ba, na-stress ako, wala kaming pasok. Nasanay na ako sa may pasok eh. Kaya nakaka-stress. Wala akong magawa. Alam mo guys, kinain ko kanina kasi sobrang lakas ng ulan. Dalawang itlog na malasado at saka toyo, dalawa din. I love it. Sarap. Ang sarap. Pinipigilan ko na kasi kumain kasi tumataba na ako na tumataba. Kaya diet it pag my time. At wala akong magawa. Wala ako. Kagabi nanood ako na Netflix. Hindi ako Hindi naman ako bumangon. Nanood lang ako. Nood. Natapos na yung oras ko sa nood. Saka, tawag doon, natapos ko na din yung labahan ko. Diba, sinabi ko sa inyo, ayan na. Ayan, sa loob na siya, ayan. Ayan, tapos na. Ako, wala, dito lang, at gusto ko nang makakain, kaso lang, hindi ko naman gusto yung mga food na nandito. Ayun. Yan guys, hilata lang ako dito ng hilata. Kasi, no war, no pain, nga. Na-miss ko si Fine Line. Ang kais. Kaso lang, minsan kasi, biglaan na lang aalis ako kaya tawag doon. Walang time din. Ang ano ko lang dito, pahinga lang talaga. Sobrang pahinga. Hello guys! Ayan, hindi ako makatulog kasi alam niyo na may insomnia ako. Pero wala na lang ako dito ng tawag doon YouTube or pero ngayon mag-aano na ako, mag-edit na ako. Pero guys, update ko lang pala kayo sa bahay. Pwede na mag-move in. Pero hindi ako titira doon. Ang titira muna doon ang kapatid ko. Kasi hindi ko pa naman kailangan tumira doon. Parang prepare ko lang yun para
para may bahay ako dito sa Manila. Yun, yung parang ganun lang. Para pag tumanda ka na, at least may mga lupa ka, bahay ka, ganun. Pero yung kapatid ko muna ang titira doon kasi hindi pa din ayos yung bahay niya. So, siya muna ang titira doon. At saka yung mga aso. Kaya yun, update natin. Pero pag ang tawag doon, pag lumipat sila, silip din tayo doon para at least update din kayo. So guys, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog kasi wala naman akong gagawin kundi matulog, kumain, manood ng TV, manood ng Netflix, manood kung ano-ano, manood ng YouTube. Taong sawa na ako. Ang sakit na ng likod ko, gusto ko mag-spa, kaso lang hindi, ang habit ko kasi dati is spa. So, tinigilan ko yun, lalo na nang nagka-COVID, talagang tinigilan ko yun. Kaya, ang nilalagay ko na lang sa likod ko, mga salompas, kung ano, gano'n. Pero pag nasa work naman, may nagmamassage naman doon, papamassage naman ako. Pero mas maganda talaga sa spa kasi, alam niyo na, may mga sauna, bath, mga gano'n. May enjoy mo, may pagkain, gano'n, marerelax ka. Kaso lang hindi ko na pwedeng gawin muna yun kasi syempre alam niyo naman COVID. Pero although bukas na sila, kaso lang syempre takot pa din ako kasi hindi pa ako na bakunahan. Hindi naman sa ayoko, pero kasi kapatid ko, mama ko, lahat sila nabakunahan na, at saka mga tawag doon, ka-work ko nakabakunahan na, pero hindi pa kasi ako ready. Hindi ako takot sa karain kasi palagi ako dati nagpapagluta or what. Hindi pa ako nagsisink in sa akin na parang feeling ko kaya ng katawan ko, yung ganun. Kaya ng katawan ko kaya hindi ako magpapa-inject muna for vaccine. Pero inaano ko yung sarili ko na magpa-inject kasi ang dami na nagsabi sa akin, pa-inject ka na, ganyan. Pero hindi pa nai-insist sa aking utak na magpa-inject na talaga ako. Ganun katigas ang ulo ko. Pero anyway, magpapa-inject din ako pag may time. Pag sinipag na ako. Tinamad lang talaga siguro ako. So guys, thank you for watching. Dito ko na-end ang aking vlog. Thank you for watching my vlog. Kahit wala namang kwenta. Wala lang. Gusto ko lang talaga. Thank you. Please like and subscribe to my YouTube channel.